Hello po magandang araw sa inyong lahat. Welcome mga Kapinoy sa ating patuntunan. Sa so, ngayong araw nito, pag-usapan natin ang tungkol sa UTI ang pagkakaroon ng UTI. Ang UTI ang uh, ito ay abbreviation po ng urine, urinary tract infection. Karaniwan po ang uh, pagkakaroon ng infection ay dito po sa ating urinary system sa may urethra, bladder, uh ureters at pati din sa kidney n'o. Ito yung mga reason or factor na maari po tayong magka-develop ng UTI. Ang karaniwan talagang sanhi no ay bacteria, virus, and even fungus. So, para na nakukuha natin itong bacterial uh, infection ay sa pamamagitan po karaniwan uh, sexual intercourse, especially if eh, palagi po or intense or yung iba with multiple Uh, partner o bagong partners malawâ itong pagkakaroon ng diabetes adiba uh, karaniwan po sa mga diabetic ay mata, matamis po yung ihi nila uh, inigana-ganahan po yung bacteria or fungus kapag uh, matamis po yung uh, environment ng dugo natin even sa ihi natin pangatlo ito po pagkakaroon po ng poor personal hygiene yung hindi po maayos ng pagkakahugas or hindi po karaniwang naglilinis lalo na po sa pagpupunas uh, mabuti po na wipe from front to back yun po ang gawin Another uh, reason ay ito pong pagkakaroon ng problema sa pag uh, pagbawas lahat completely ng ihi sa ating uh, bladder pa, uh, yung pagkakaroon po ng urinary catheter. At ito din pong uh, bowel and continence. Yung wala pong control sa pagbawas. O, kagaya po ng may diarrhea, paragi pong nagbabawas. Ganun po yun. Ito din pong uh, backflow of urine. Hindi po, ma, hindi po makaayos dalo yung ihi natin. Lalo na po kung mayroong kidney stones or prostate enlargement. Uh, karaniwan po yung rason sa, lalo na sa mga kalalakihan kung mag uh, enlarge yung prostate nila ay hindi po makadaan maayos yung ihi nila. Ito pong paggamit ng mga irritating hygiene products uh, maaaring din pong magkusyon. Ito rin pong pagkakaroon ng komplikasyon sa Uh, may certain na uh, sakit po lalo na po yung mga taong uh, suppress po yung immune system o ka o ika nga merong autoimmune disease Si mahina na yung katawan o yung system, mas madali na pong masuppress ng mga virus o mga bacteria. Pa, uh, reaction to certain drug medications, maaari din pong makag-cause ng UTI. Ang pag-inom din po ng soft drinks, mga sugary food or drinks, yung sobra-sobra po yung consumption, yung sugar po ay maaari pong mag-impair sa ating immune function. So kagaya po sa diabetes ay gaganahan po yung mga bacteria, fungus at virus kasi matamis po yun doon sa dugo natin. So gaganahan sila, paborito nila. At ito din pong mga tao... Uh, Konti po mag-inom ng tubig. So, maari pong magka-UTI or uhiyan medyo mainit kasi uh, dehydrated po sila. Ang UTI maring mag sa mga taong kulang po yung iniinom na tubig. Ah uh, bakit uh, uh, pwedeng agad-agad pwedeng makakuha ang tao ng UTI. Itong acute cystitis po ay ito yung sudden inflammation sa may urinary bladder natin, sa pantog po natin. Uh, usually, cause ito ng bacterial infection. Lalo na po sa mga kababaihan, no, isi po tayo na makakuha ng UTI or urinary tract infection. Bacteria that lives in the vagina, o sa genitals, yung sa anal areas maaari po silang makapasok sa urethra natin at maaari din pong mag-travel papunta sa ating urinary bladder and cause an infection. Uh, maaari po itong mangyari no, during uh, sexual activity when bacteria from your partner's genitals or anus, fingers, or even mga sex toys uh, ma Mapasok po doon sa urethra natin. So, ito po uh, maaring mag-cause ng biglaang UTI. Kahit din po yung big... Uh, nakaihi ka po sa maruming CR na may matalsik sa iyo, maraming bacteria dyan, lalo na sa mga public CR, maari rin po kayong magkakuha dyan. Maari kayong ma-infect dahil dyan. Po, kung sa mga... Uh, partner no na merong mga sexually transmitted infections kagaya po ng merong herpes, may gonorrhea, merong chlamydia, merong mayo mycoplasma, cancus urethritis. Kaniwan po talaga bacteria, virus and fungus ang dahilan tayo sa mga St. ng UTI, no? Uh, maaari pong painful, annoying ang ang mga St. Thomas na maaari po nating mararamdaman. Kagaya po ng uh, strong and persistent urge to urinate yung uh, gustong gusto po nating umihi. At ito din pong burning cessation when iihi po tayo or after na po umihi, Maka feel po tayo na parang may mainit doon sa ibaba natin. Ito din pong uh, pa konti konti yung labas at palagian uh, paglabas ng ihi. Kunting amount lang po na lumalabas. At ito rin pong urine uh, na uh, kulay pink or cola colored. Uh, medyo sign po ito no na mayroong dugo sa ihi natin. Ito rin pong Strong smell urine, yung may bad odor po yung ihi natin. At ito din pong pagkakaroon ng sakit sa may pelvic, lalo na sa mga kababaihan, no? Sa may center sa pelvic natin kasi dyan po yung pantog natin. And along the area of the pubic bone, sa may harapan po natin. So, ito po yung mga part ng urinary tract na apektado at ang mga sintomas ah uh, halimbawa po, sa, kung sa urethra ninyo galing yung infection, ay ang sentomas po, makaka po kayo ng burning uh, sa pag discharge po ng ihi ninyo. Parang mainit po na parang masakit mahapdi, ganun po. Pero kung if ever sa urinary bladder yung infection or sa pantog natin, yung may masakit po sa may pelvic natin, may pressure dyan na masakit, pati din po sa may lower abdomen natin, makakapil po tayo ng discomfort. If ever naman po napapunta na po yung infection sa kidney natin or sa kidney na, ang maaari pong mga sintomas ay itong frequent, palagi, painful urination. Magkakaroon din po ng dugo sa ihi. maari din po magkaroon ng back pain or side pain. Magkakaroon din po ng mataas na lagnat. Mag-shake mag -sh po at mag chills yung nanginginig na sobrang nilalamig. At maaari din po magsuka at mahilo kung uh, sakit kidney na yan kung anang galing yung UTI. Yung infection po ninyo. Uh, maaari pong maging serious ang komplikasyon uh, kung hindi po matreat properly ang UTI. Maari pong mag-recurrent ang infection ng UTI kapag hindi po siya matreat kasi yung uh, bacteria, yung iba, nagtatago lang or hindi siya natapat ng mismong antibiotic kung nag-inom kayo ng antibiotic. Maari din pong maging permanent uh, kidney damage or maging acute or chronic Kidney infection dahil sa hindi po na-treat na UTI. At magkakaroon din po ng increased risk sa mga pregnant women na magkaroon po ng premature infants or ma-infect po yung uh, bata sa paglabas ng bata. Mag pwede po din pong magkaroon kayo ng sepsis kung hindi po ma-treat yung UTI ninyo. Ah, uh, ito yung mga maaring gawin no para ma-prevent or para hindi tayo magka-UTI. Mainam po na uminom tayo ng maraming tubig, yung sapat na tubig uh, kung maari isang pitch shell or 'di ba 8 glasses po 'yan. Pwede pa po sobra sa 8. Uminom din po tayo ng buko juice. Lalo na po kung may UTI na or kung wala, ako mas mabuti paminsan minsan-minsan. Pwede din mga cranberry juice, nakakatulong din. Ah uh, mainam po mag uh, magpunas from front to back para hindi po malagyan ng dumi yung uh, genitals natin lalo na po kung nagpupupo po kayo nagbabawas or pwede din po mag maghugas ng clean water lang plain water Mabuti din po mag urinate after intercourse sa mga mag-asawa at maghugas po after at uminom po ng tubig. At avoid po using irritating feminine products, yung mga strong na sabon, yung mga uh, anong pangwash ninyo dyan or yung may yung iba naglalagay ng powder, no face powder. May ang yung iba may asbestos, delikado. may nan po na mag-use ng Uh, diluted baking soda or hydrogen peroxide solution or yung may uh, lactic acid po na panghugas. Maari din po mag-change no, ng mga birth control method, lalo na po yung siya gumagamit po ng diaphragms or un-lubricated, mga spermicide condom uh, delikado po yun maaari po kayong makakuha ng UTI. So, ito yung proper method of urinating. Um, lalo na po sa mga public uh, urinals, no? mabuti po i-flush nyo muna bago nyo gamitin. Or kung uh, talagang i-hesitate kayong umupo, uh, mabuti na lang po mag-squat kayo para safety. Kasi minsan yung, yung iba nakapatong, hindi nyo parang madumi, or kahit na malinis, pero meron pa rin yung mga bacteria kasi hindi natin nakikita yan. Mainam i-sanitize or mag- alkoholan or meron kayong spray dyan na pang sanitize, mas mabuti. Isprayhan nyo muna bago kayo gagamit. Diyan pong, uh, huwag nyo pong uh, pigilan ng sobrang tagal po yung ihinin nyo para ma-avoid po yung bacterial build-up sa urethra or even sa pantog kasi maaling mag mananatili sila. Sa conventional uh, medicine po, yung treatment na ginagamit ng mga physicians, ng mga doktor ay ito pong antibiotics. Ito po pinong pinaka-common kasi karaniwan bacteria po talaga ang cause ng UTI kaya, kaya ginagamitan po ng antibiotics. Ah, maaari din yung iba po ay ginagamitan din ng Antiviral medications kung virus po at antifungal medications kung fungus po yung dahilan ng UTI. So, some example po of antibiotics na karaniwang ginagamit ng doktor ay ito pong pong sulfamethoxazole, pas puspomycin, amoxicillin, pantoclazole. Acetromycin, at marami pa pong iba. Pero minsan, hindi po gumagaling yung mga taong ah, nag-UTI kahit na umiinom na sila ng antibiotics. Sometimes kasi, yung bacteria or virus or fungus na nag ng infection, ay iba pong ah, grade. Kaya yung iba, pag bumabalik sa doktor, ay... Nereresetahan po ulit ng ibang klase ng antibiotics kasi marami po yung strain ng bacteria or virus na naaring nag-cause so kung certain medication ay hindi siya natatamaan doon so i-upgrade ng level ng antibiotics yung mas mabagsik pa Some other bacteria uh, bacteria po no ay na, meron nagre-resist po sila yung strain po ng bacteria ay eh, nagre-resist po sila sa antibiotic ay nga mabagsik na bacteria or virus nagre sila sa mga antibiotics ika nga na immune na sila sa antibiotics kaya hindi na sila kayang tapatan ng antibiotics kasi mas mabagsik pa sila kumpara uh, kumpara hindi na sila tatamaan ng antibiotics Lalo na po yung mga taong merong mga gonorrhea no. ah um, mabagsik na po yan na virus. Yung iba hindi natatamaan yang mga medication antibiotics kasi may, may build up resistance sila uh, kaya hindi na natatamaan. So choice niya po kung uh, gusto niya pong uminom ng antibiotics, Magparisita po kayo sa doktor kasi marami pong uri ng antibiotics na maari ninyong inumin. So dito na tayo sa natural na pamamaraan paano natin uh, maaring i-treat it ang UTI. Ah uh, unang-una uminom po kayo ng so, maraming tubig. Isang pitcher o sobra pa para ma ano po 'yung katawan ninyo ma-hydrate po. Maari din po kayong uminom ng buko juice kasi electrolyte nag uh, na ano, electrolyte 'yung buko juice. Nakakatulong po or or cranberry juice. Or pwede din po apple juice. Mayinam din po uh, uminom ng vitamin C supplements, vitamin D supplements, at may zinc na mga supplements. Or uminom kayo din ng mga orange juice. Uh, Maari din naman makakuha ng vitamin C para ma-boost po yung immune system ninyo. Uh, nakakatulong din po kung maghugas po kayo palagi nung sinabi ko na uh, baking soda solution soda solution or pili lang po kayo hydrogen peroxide solution or pwede rin niyo po yung mga feminine wash ninyo no, na may lactic acid nakakatulong po yon para po uh, hindi po mag ano yung mga bakterya sa may labas para ma-eliminate po yung mga bacteria na nasa labas. So, in and out, yung gawin natin na pagpaano sa virus. Uh, mainam din po, no, na mag-inom kayo ng uh, VCO. O yung sa coconut oil po, kasi nakakatulong po. Antibacterial po yan at antiviral properties. At the same, inomin po ninyo uh, gamit ng kutsara at Maari din pong maglagay kayo, magpatak kayo ng kaunti sa inyong kamay at ipahid po doon sa genital area ninyo. Doon nyo po ipahid kasi para ma po yung irritation at nakakatulong po kasi may ma mabuti siya pang moisturize yung uh, VCO at antibacterial din kasi. So, uh, narecommend ko na maglagay kayo nang kaunti. Sa amin po, no, additional, uh, usually, nire-recommend ko, kahit na po sa uh, mga bata or mga buntis po na hindi po maaaring uminom ng antibiotic, baka mapiktun po yung bata, or kahit hindi sa buntis, sa lahat po ng uh, may UTI, or nakaka-experience po ng mahina yung immune system, kami, ang ginagamit namin itong royal blood kasi, ah, uh, binubus nito yung immune system natin. Uh, ibig sabihin, uh, kabalik na rin ito ng antibiotics. Kasi yung antibiotics, nilalabanan niya yung bacteria. At maaari din pong madama yung civilian na bacteria sa katawan natin. Kasi, uh, maaari po silang matamaan. Mabaga, wala nang matiras sa katawan mo na mga biotics na magbabantay sa katawan mo, hihina yung uh, immunity ng katawan mo. Uh, unlike dito, uh, ini-enhance ito yung immune system mo na siya mismo yung aaway sa mga sinogens kagaya po ng bakterya, bacteria virus at fungus na siyang maring mag-invade sa katawan natin lalo na po kung mahina, mahina na po or suppressed na po yung immune system ninyo. Delikado po na hindi po ma-treat yung UTI. Eh, maaaring po talagang aakyat uh, ito doon sa ureter natin papuntang kidney. So later on, maaaring pong ma-damage yung kidney ninyo. Kaya nga yung iba no, na yung hindi na-treat yung UTI nila earlier, or properly ah uh, yung iba katagalan marinig mo na lang na kailangan na nilang magpa-dialysis kasi naapiktuhan na po or umakyat na po yung bacteria doon sa kidney nila so kami karaniwan anire uh, refer namin itong royal blood kasi tested na namin ito even mga gonorya na mabas mabagsik pa sa UTI ay gumagaling po dito even sa mga buntis po walang problema Uh, mawawala po yung bacteria o uh, mas ma-enhance yung immune system ninyo at yung epekto nito sa bata po ay magiging malusog po ang bata at mas madali lang siya ilabas at magiging smart po ang bata. So, so ako, may inom po talaga ako nito palagi lalo na kung sa pagbubuntis para mas manourish po yung bata at mas ma-develop po mabuti yung brain ng bata kasi meron itong vitamin D. Mas magiging smart po yung anak ninyo. Subok na po ito sa mga buntis na nagkaroon po ng mga UTI. Uh, during din po sa labor nila kung uminom sila nito, uh, mas energetic po sila sa le labor mas na madali pong ilabas yung bata. So, recommended po ito. So, gawin nyo talaga enhance yung sa immune system ninyo kasi nakakatulong po para malabanan 'yung pag inbid po ng bacteria na siyang po ng infection sa urinary urinary tract ninyo. So hanggang dito na lang po sana naintindihan ninyo 'yung mga diniscuss or mga tinuro ko. Gawin po ninyo lalo po kung hindi po kayo makainom ng antibiotics or nasa malalayong lugar kayo. Maraming salamat po sa pakikinig. Uh, to God be the glory po.